guys, pupunta kami sa Ikea. Dito kami ngayon sa loob ng Ikea.
pwede siya sa pangkalahatan, pwede siya sa anak. Tingin daw siya. Mga nagtitipid dyan sa gin. Pwede to sa gin. Ito ang kanyang saucer. Pag nag-serve ka para sosyal sa gin, ito, bigay mo sa kumpare. Ginagawa mo! Sa ilagan.